Hello everyone, it's nhietv here again. Andito na naman po tayo sa panibagong alteration ng dress. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, just simply click the button. Ito po yung damit niya alter natin ngayon, ang Lavish Alice. Sa side tightening po natin siya. Ito-close din po natin yung slit sa baba. I-open po natin yung side seam. Tasasin po muna natin yung sa kilikili. Tasasin na rin po natin ang sa waistline. Ayan po, na-open na natin yung waistline at ang sa kilikili. Magkabilang side po yan. Tatahiyan po natin ang upper side ng dress ng 1 inch. Both sides. Ayan po natin ang lower side ng dress. Close na po natin ang kilikili. Tatapin po natin itong part na to sa may kilikili. Tahin na po natin ng waistline para po mabuo na. Ayan po, ready na ang ating dress. Okay guys, thank you for watching. See you in my next video.